Yun. Ang ganda niya. Parang 3D siya, be. Sana all yayamanin ang ceiling. Ang ganda, oh. Manin ang ceiling, tas bakal-bakalan ang ang dingding. Hahanapin natin ang hindi pa natin hahanap. Let's go. So stairs siya paakyat, be. Ayun, binuksan ka na. Welcome daw. Ay, sosyalan. Sana all automatic. Ano, mayaman. Mga yayamanin na pinto. Ayan, akyat na naman. Ayan, andito na tayo. So may ano pa siya, may pwedeng gamitin na bike. Medyo maluwang-luwang itong education city na ito, mga kabatak. Ayan. And meron siya doong I think the tram is free. Ayan, mga kabatak. Ayan, yan. Ayan, kasi malaki talagang university ito. It consists po ng many universities here. Tapos parang isa siyang compound na napakalaki na andito halos lahat yung mga university. Ano daw? Mga kabatak, yung Education City Tram, I don't know lang kung may driver dito kasi mostly po yung tram dito is walang maneho. Where is kuya na? So walang katao-tao kasi medyo mainit pa. And I have to wait din, mga kabatak. I think this is a free ride din po. Kasi mostly dito free talaga sa itong public na, ayan, yung public na transport dito. Ayan. Mostly is free po. Kaya yan lang nakakatuwa, mga kabatak. So, pasukin natin yung kanilang shade. Ayan. Open. Wow, sana all talaga. Naka-aircon sila. Sobrang init sa labas. Ikutin na natin, mga kabatak. Ayan na, bababa na tayo, mga kabatak. Let's see.
Ayan, so maganda talaga. Pwede siyang mag-jogging dito. And syempre, pwede ka din mag-relax pag may time. Ang dami ng steps. So, steps challenge daw siya mga kabatak. Kapag na ka-step ka ng 5,000 steps, so, parang naikot mo na yung buong education city. That means naikot mo na talaga siya. Parang hindi ko naman kakayanin yun.